Welcome back to my channel, Edith's Recipes. Ang ating bagong recipe for today is pinakbet sa gata. At ito ang ating mga ingredients. Sitaw, 1 tali. At talong, 2 pieces. Okra, 14 pieces. Kalabasa, 400 grams. Shrimp, 1/4 kilogram. Pork, 1/4 kilogram. Bagoong alamang, 2 tablespoon. Gata, 2½ cups. Broth cube, 1/2. Onion. Garlic. Tomato, 1 medium size. Kangkong, 1 tali. Ampalaya, 5 pieces na maliliit. Yung ganito ang size. Then, hiwa-hiwain natin ng ganito. Start na tayo magluto. Una nating gagawin ay ilalagay natin lahat ng ating mga sangkap sa ating cooking pot. Ito yung easier way na pagluto ng ating pinakbet sa gata. Dahil di na tayo magigisa. Kaya mas maganda at makakaiwas tayo sa mantika. Dahil yung gata mismo ay magmamantika din, kaya para di na madagdagan ang mantika sa ating lulutuin. Napakasimple lang ng recipe na ito, walang kahirap-hirap iluto. Pakukuluan lang natin lahat ng mga sangkap sa gata. Ang una nating ilalagay ay itong bawang, sibuyas, kamatis, pati na rin ang pork. Ikalat natin ang mga ito sa ating kaldero. Then, susunod na nating ilalagay ang mga gulay. At ang unang gulay na ilalagay natin ay yung kalabasa. Dahil yung kalabasa ang pinakamatigas, kaya ito na ang uunahin nating ilagay. Inaayos ko lang ito ng ganito para maging pantay ang pagkaluto. Pero minsan, di maiiwasan na may mas mauunang lalambot dyan. At kapag inantay natin yung iba na maluto, ay durog na yung unang lumambot. Pero okay lang yun. Kasi mas maganda nga kung dudurugin natin yung ilang kalabasa dahil mas magiging masarap yung gata natin, mas magiging creamy. So pagkatapos niyan, yung okra naman ang ilalagay natin. Hindi ba ang okra ay nagpapalapot sa ating niluluto? Kaya kapag lumambot agad ang okra, ito ay magbibigay ng lapot sa sabaw. Mas maganda kung medyo malapot ang sabaw ng ating gata. Kaya yan ang dahilan kung bakit una natin siyang nilalagay kaysa sa iba nating mga gulay. Pagkatapos ay ilagay na natin ang sitaw. Then ang talong. Tapos yung ampalaya. Ayan, halos na ilagay na natin lahat ng gulay. Ngayon, ilagay naman natin yung hipon. At ito nga palang bagoong alamang, ilagay na natin. Muntik ko nang nakalimutan. Itong bagoong alamang ang pinaka magbibigay ng alat sa ating gata. Kasi hindi na tayo maglalagay ng patis. Gata, 2½ cups. Pagkatapos ay lagyan natin ng kalahati lang ng broth cube. Kasi baka umalat naman yung ating niluluto. Kaya titikman din natin habang nagluluto tayo para alam natin kung kailangan pa ba tayong maglagay ng broth cube or dagdagan pa. Then, ito na yung huli nating ilalagay, yung kangkong. Naglalagay nga pala ako ng kangkong sa pinakbet. Masarap kasi ang pinakbet kapag may kangkong.
para meron naman tayong gulay na dahon bukod sa mga gulay na inilagay natin. So, nailagay na natin lahat ng sangkap. Takpan na natin at isalang na natin ang ating cooking pot. At iluto na natin ang ating pinakbet sa gata. Pagkasalang ay oorasan natin ito ng mga 12 minutes. After 12 minutes ay i-check natin kung malambot na ang kalabasa. Ayan, malambot na ang kalabasa. Mapapansin natin na unang naluto ang kalabasa dahil siya ang nasa pinakailalim. So, pwede na nating haluin. Ilagay natin sa ibabaw ang mga kalabasa nang sa ganon ay di naman ito masyadong madurog. Dahil syempre, gusto din natin makain ng kalabasa ng buo. At kung merong konti na matira sa ilalim at ito ay madurog, ay okay lang naman yon dahil masasarap ang ating sabaw at mas magiging creamy ang ating gata kapag ito ay nadurog. Pagkatapos ay ipailalim naman natin ang ibang gulay na nasa ibabaw, nang sa ganon ay sila naman ang maluto. So pagkahalo ay tatakpan natin ulit. At oorasan natin ng mga 5 minuto pa. After 5 minutes ay i-check na natin kung luto na ang mga gulay. Then lagyan natin ng mga 3 to 4 pinches of sugar. Then titikman natin. At kung okay na ang ating gulay ay i-turn off na natin ang ating kalan. So ihanda na natin ang ating lalagyan. Ilagay na natin sa isang serving bowl at tikman na natin ang ating paboritong gulay, ang masarap na pinakbet sa gata. Kain na! If you like this video, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.